Yan guys, yung model niya guys, forklift. Problema nito guys, yung may electrician na nagpalit siya ng heater. Nangyari yung nut pumasok sa loob. Nalagputan ng nut dito. Number 4. Ayan o, nagpalit siya ng heater. Bago yung heater niyan, problema, yung nut nalaglag pumasok sa loob. Kaya yung makina tumatagok-tok. Yan, babuksan ko yung cylinder head. Makikita natin na may ayan. Ito naman guys, ang firing order nito guys, ano ito, sinulat ko 1, 2, 4, 3. Ang ikot niyan guys, papunta doon. Ito yung uno. Tandaan nyo lagi 1, 2, 4, 3. Paikot niya guys. Ito 1, ito ang 2, ito ang 4, ito ang 3. Yan ang firing order niya. Kaya pag maka-encounter kayo itong makina, yung mga baguhan pa kayo na mekaniko, baka malugaw yung utak nyo, at least may mga idea kayo. Comments ito guys, hindi, wala kasing model. 2017 yung ano nito, wala na nabura na Hindi ko makita guys kung saan yung mga serial number nito. Wala nakalagay guys. Walang mga model. Yan, tanggalin ko yung rocker arm guys. Guys, ingatan itong pagkap niya guys. Yan. Kuha pa lang kayo guys, mga ganitong makina guys. Limutan, markahan nyo para pagbalik nyo hindi kayo maniligaw pagkabit sa linya. Lagay nyo na number para pagbalik nyo dire-diretso. So dinagay ko ng mga number, pinarkingan ko yung linya. Hugutin din ng ano nito, yung spam, dahil mahalo rin yung diesel sa oil. Kaya ngayon sinendrive ko na kasi nga may mechanical na cassette.
Guys, kailangan tanggalin yung ano, water pump. May tubo siya na maliit ito, yung sa return niya. Ito, kita mo dyan. Hindi mo hugot. Kailangan tanggalin yung water pump. First time ko rin kasi nakabukas ng makina na to. Wala, water pump. Remove. Yan guys. Yung cylinder niya guys, hindi mo siya mahugot. Yung mayroon siya doon sa thermo, sa water pump niya, assembly kasi water pump niya. May tubo na maliit. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Ayan guys, nakita na nahuli na yung problema. Ito, washer. Ayun o, yung mga tama o. May tumbok. Oo, yung mechanical lock siya. Yung electrician pa ng ano, yung dusa, nagpalit siya ng heater. Ayun o. Washer, bilog. Maan, wala pitpit. Okay guys, thank you for watching guys. Ngayon, hindi mo mahugot yung cylinder head. Kailangan tanggalin mo yung water pump. Mayroon siya nakadikit oh. Thank you for watching guys. Yan naman yun, may makina rin kami bubuhin, 30. Marami naming daming makina guys na mga sira guys. Thank you for watching guys. Bye bye.